So mga gawa, tapos na ako sa metal paring. Yung postilyahin natin na matibay yan mga gawa dahil tatlong carry channel ang ginawa ko. Ito siya, ito. Isa, dalawa, tatlo. Matibay yan mga gawa. Yan. So, magandang mga gawa, mabilis ikabit. Iwas hassle. Ano lang ito mga gawa. Ang kabit ko nito, 2 araw lang. Kung kahoy yan mga gawa, mga 3 araw yan, 4 kung kahoy. Advantage ito mga gawa. Hindi siya, pagdating sa quality, hindi siya anayin, hindi siya mabilis masira kaysa kahoy. Pangalawa, mabilis ikabit itong metal paring. Mas mura pa kaysa doon sa good lumber na kukunin natin. Good lumber, magkano tayo ng sulig ng party anayin. Ito, talagang mabilis ikabit at saka maganda ang quality ng metal paring. Ito mga gawa, ang isang 20 feet ang haba nito. 20 feet yan mga gawa, punta ron. Yan. Ang isang haba dyan, 20 feet, tapos yung presyo niya, wala pa sa 100 ang isa dito. Nasa 90 ang isa. Samantala ang 20 feet na good lumber, abutin ka ng kulang-kulang 200. Kaya dito ka na sa mas mura, mas madali ikabit dito sa metal paring. Nandun naman ang gagawa yung aking paano ikabit siya, paano siya diskartihan. Nandun sa itong vlog na yan, nandyan lahat yan mga gawa. Ito mga gawa, 3 meters by 4 meters. Bali, ang nito mga gawa, square meter, nasa 12 square meter siya. So ang gagastusin nyo lang dito sa metal paring, hindi kayo aabot ng 3,000. Mga 2,500 may metal paring na kayo, 1,500 ganun. May metal paring na kayo, kasama sa labor, nasa mga siya, 2,500. So mga gawa, abangan nyo sa susunod kong pagkabit ko ng hardfix dito. Kung paano saan ako mag-umpisa ng layout, kung saan ako umpisa ng metal paring layout, paano ako mag-sisiro, paano ako diskartihan. So mayroon na kayo kakabit dito, mga gawa, lightning to. Galing to sa breaker mga gawa, galing sa breaker. Positive at saka negative. Number 12 ulit na wire natin na stranded. Number 12. So dito ako wala naman ng mga gawa, hindi yan naman positive at saka negative. Dalawa lang yan. Ilagyan ko lang ng color coding, itim at saka puti. Para pag tatap tayo doon sa ating Johnson box, hindi tayo malilito. Kung parehas kasi puti, hindi natin malalaman kung saan ang light, saan pag nagtap tayo sa lightning. So ito mga gawa, galing to sa breaker. Runway to, papunta sa breaker sa baba. Yan, pababa yan mga gawa doon sa likod. So magkakabit tayo ng Johnson box dito. Johnson box, it means dito sila magkakatugma-tugma. Dito ang sabi ng ko, 2 ilaw, isa, 2. Tapos magkakaroon doon sa labas ng ilaw sa labas. So ito na sila, dito sila magtatagpo sa Johnson box dito sa area na to. So ikakabit ko mga gawa. So ang technique ko mga gawa, hanggang ganyan. Ganyan. Para pag nag-Johnson box tayo, pag nag-ganon tayo ng ganon. Hindi kasi may iba kasing diskarte ng mga gawa, nandito rin, hindi nakaganon. Dito sa area na to. So depende naman yan. So akin naman, para mabilis yung nakaganon. Nakaganon siya rito. Tapos sombrero siya, tapos dito ilalagay. Ano nga lang sa trabaho yun, pero walang problema yun mga gawa para nakaganon siya. So babarehan ko lang dito. Yan. Tapos, re-rebit. Yun mga gawa. Kit na lang siya. Ay, hindi pala mga gawa. Take 2. So ito mga gawa. Iano natin to. Babarinahin. Para kapitan dito sa ating Johnson box. Yan. Paiga siya. Aha. Tapos itong ating 1
1/8 by 1/2 na rivet. Kita naman yun, di ba? Yun. Rivet natin dito. Tapos push button ulit. At even yan magagawa. Yun. Tapos dalawa dapat para may pang-kontra. Pang-kontra tayo dun sa ano, iwas pihit-pihit. Sabi ko magagawa, bawat trabaho may sariling ano yan, may kanya-kanyang diskarte. Paano patakbuhin, paano i-manage yung ano. Kasi ito, walang foreman dito magagawa. Ako lang yung nag-ano. Yung amo ko bihira pupunta rito. So, tapos yun, ayos na. Di ba? Ngayon, gupitin ko dito para makapag-ready tayo. So, para iwas na sila doon papunta sa taas, dito na tayo sukatin sa baba. Gupitin natin to. Kabila. Yan. Tapos gupit lang. Pwede naman din gupitin. Naka-ano siya ng ganun. Pero magandang gupitin natin. Pwede rin naman hindi. Dandan lang mga gawa kasi matalim to. Iadakap natin to dun sa ating ano. Yan. Ito siya. Yan. Diba? Kabila rin. Sumatin natin yung kabila ng ano, kasi itong kakapitan niya na ganon. Ito lang. Mas malapad na yun. Maganda kasi mga gawa na kaganito. Kasi magkaroon ng troubleshooting. Makikita natin kung saan banda ang hindi natin na gampanan, nagawain. Pero hindi naman ito magawa, nagagampanan naman natin lahat bawat ano, gawain. So walang backjab. Yan. Tapos ano tayo magawa, nakatayo na rin tayo pero kapos pa rin sa height. Ganun siya mga gawa. Yan. Diba? Huwag natin palampasin dito kasi andito yung hardit fixing. Dito sa area na to. Yan. Pag magbabarin na kayo mga gawa, huwag yung ano yung tapat yung mukha nyo rito kasi may nalalaglag na ano yan. Nalalaglag na mga debris ng binarina. Kaya delikado yung mata natin. Tumatalsik yung debris ng binarina, kaya dapat naka-distansya yung ating mata para hindi tayo maperwisyo sa ating pagkakabuhay. Dapat ingat din tayo sa ating kalusugan. Yan mga gawa. Okay. Distansya na tayo. Yan. Ngayon, dito na sila magtatagpo. Ang galing ko sa breaker, mga gawa, dito natin ni junction. At saka, huwag tayo lagi tipid sa ano, sa electrical, sa ano, dapat mahaba laging ano. Kasi, junction box nga to, kung saan ang galing breaker, doon sila magtatagpo. Ibig sabihin, ang connection, bawat isa, dapat meron silang distansya ng electrical cutter. Yan. Ang bubuksan natin ito, kasi dalawang level yan. May media, ito ang malaki naman, itong mga gawa, ito, para sa 3/4. Kaya para hindi lumuwag natin dyan, ano dyan, flexible loss, ang bubuksan lang natin ay yung para sa media. Yun no? Okay? Mga gawa. So dahil ito, dalawang ilaw ang iabang natin dito. Apat na wire.
Dalawang flexible. Literal mga gawa na pinagpapawisan ng nagagandaan natin mga gawa kasi walang ano itong mga gawa, walang insulation yan. Walang insulation yan, dapat may insulation bago yero, bago color. So dahil ano lang naman to, paupa ng amo ko, okay na yan. So mga gawa, dahil maliit lang naman yung ating para sa ilaw na to mga gawa, hindi natin kailangan ng tawag nito, alamri. Ano na lang, Pildads, baka naman. Hindi ako gumagamit ng ibang brand sa mga ginagawa kong bahay. Shoutout kayo, Pildads. Maganda kasi ito magawa, yung wire na to, Pildads na to. Kasi una-una, safety yung bahay nyo. Yun ang kagandahan ng branded. Kasi gumamit tayo ng hindi naman tayo nakasiguro na safety yung bahay natin. Kasi ito mga gawa, nagbabaga to eh. Pag operation na, nagbabaga yung wire na to. Kaya kung mano lang kayo, doon na lang kayo sa konti lang naman diferensya kaysa hindi branded. Safety pa kayo, safety pa yung bahay. Dahil dalawa yung mga gawa. So dalawa natin ilolog. Sa isang flexible, isang ilaw. Sa isang ilaw naman, dalawa ang wire na lalabas. Yung sa kisame. Yun. Nakakasiguro kayo mga gawa, ang bahay nyo, safety. At saka pa nagkaroon mga gawa ng shorted. Ang Pildads na to, talagang quality siya. Isa lang madadamay, trigger ka agad sa breaker. Kabala natin magawa yung natin mula rito. Kasi pinlet yung gagawin natin. Kakabit ng ilaw dito, sabi ng amo ko. Meron ba? Kaya hindi ko sinakto yung mga gawa. Kasi okay lang naman yung flexible maiksi. Mas mahaba dapat ang wire. Kasi ang wire, magkakaroon sila ng junction box doon ng splice yun, mag-i-splice, babalatan to, ididikit sa kabila, ididikit sa switch, ididikit sa main, sa outline. Kaya dapat mas mahaba ang wire kaysa flexible. So ang gitna kong magawa, ang gitna kong metal paring ito. So andito ako sa ilaw kasi igigitna kong ilaw magawa eh. So andyan yung abang natin na sa electrical. Sa kanya na to. So nagpisa naman tayo. Ayan. Hindi tayo may harapan. So ito magawa, yung butas ng junction box na to, apat to. Apat. Ito naman, papunta naman sa switch. Kasi dalawang ilaw to eh. So ang gagawin naman natin to sa switch magawa. Kasi para tipid. Isang ilaw, isang switch. Dalawang ilaw, dalawang switch doon. So magkakaroon ng ilaw doon sa labas. Ang kakabit doon na switch, 3 gang. Ang mangyayari kasi magawa, hindi kayo makakapagtipid. For example, ito lang gusto yung buhayin ditong ilaw. Isang switch lang bubuhayin ron. Yun magawa. Isang tip din yun ha. Magastos nga lang sa switch. Pero mura lang naman yung switch eh. Yung national. Yun magawa. So dito naman magawa. Yung gagawin natin dito ay para nasa switch. Punta ron. Okay? Ang magawa. So ito. Dito na switch natin. Punta ko sa junction box. So kailangan natin ng isang magawa. Natin lalarga dito sa ating flexible. Ayan po, si Spider-Man. Si Elastic Man.
Lagyan na. Okay. Oh. Bonus ulit tayo dito magawa. Ayun. Bitse lang ulit ang bubutasin natin kasi bitse lang ating mga flexible. Ang putol natin ito mga gawa dahil switch to, wrapping pa lang kasi wala pang flooring kami. Mamaya alisin to. So pagbukas ng pinto, andito kasi pinto eh. Preparasyon lang yung mga gawa. Kaya nag-isip tayo ng advantage. Andito yung pinto. So andito yung switch. Andito yung bala ng pinto eh, papunta dito sa pader. Kaya ang putol natin dito, kahit hanggang dito. Di ba mahaba ang wire, pwede tayo mag-adjust, pwede tayo wag lang tayo magdudugtong mga gawa. So, dito yung flexible natin. Sige, tira mo yan. Dahil na sumata natin mga gawang flexible, bababa natin ulit para lugan natin ng wire. Ang wire dyan na bababa mga gawa, 4. Isang live, isang load, 3 itim. Kasi bakit 3? Kasi sa switch, isang ilaw, 2 ilaw, 4 ilaw para sa labas. So ang ilulit natin itong mga gawa na wire na yun dahil sa para sa switch, isang live, 4 na wire. Alam rin natin itong mga gawa dahil 4 na wire, maskip dito sa ating video na flexible. Dahil 3 kailangan natin, 3 ilaw. Ayos na to, para. So ito mga gawa, isang ilaw, 2 ilaw, 3 ilaw. So, yun mga gawa para sa ilaw itong 3 na to. So ito naman, maglulog tayo ng isang puti para alam natin kung saan ang live. Ito ang live, magiging live natin. Kung tawagin return. Ito mga gawa, kahit wala nang wala nang tagging. Kasi iba dyan nagtatagging, pagpare-parehas yung color. So ito mga gawa, hindi tayo malilito kasi kahit wala nang tagging yan. Kasi isa lang naman live eh. Dito naman tayo nagkakaroon. Matitesting naman natin kung naka-live na siya. Kung nasaan ang paralabas, asan ang pangalawang ilaw dito sa kwarto. Yun mga gawa. Yun mga gawa. 3 ilaw na to. Papunta na sa labas isa. So ang nangyayari ito mga gawa, madadagdag pa tayo ng isang Johnson box. Kasi siksikan na sila rito eh. So pwede naman dito natin isa nga dito, yung galing doon. Pwede rin yan mga gawa. Wait. Mga gawa, naging 2 ating Johnson box. Kasi hindi pwede magsiksikan. Dahil 3 ilaw to. Ito mga gawa, papunta doon sa isang kwarto. Susuplayan natin yun, dito rin manggagaling. Dito sila magja-junction. Punta roon sa dulo. Sa kabilang, sa sala yun, sala. So ngayon mga gawa, kasi baka bukas kisamihan to, or Sabado, dahil Huwebes ngayon. Natin, i-splice na natin. Ang tawag nito mga gawa, splicing. Pagdating dito, ito mga gawa, nagdagdag tayo ng Johnson box ha. Ito, sa labas to. Sa labas, ito Sa labas yan. Papunta sa labas na ilaw yan. Ito, at saka ito, galing sa switch. 3 bumaba doon, di ba mga gawa? Doon sa switch na yon. 3 bumaba doon. So kunin natin yung isa, yung sa labas, i-splice natin dito. Yan. Bago natin i-splice, lang natin, nakayakap. Tapos splice. Bago natin itap dun sa breaker mga gawa, unahin muna natin dito. Para hindi tayo lagi naka-alerto kasi live na. Mali yun mga gawa. Ito ang tamang
splicing na hindi pa nakatap dun sa main. Okay? Nakat pa na isang ilaw. Ang isang ilaw to. Ito naman papunta dito sa itim. Pwede natin sa itim to. O pwede rin dito sa puti. Puti ito. Pagdating dito sa puti, ay hindi. Eh pwede natin i-itim to. Itim. Yan. Isang ano to ha. Ito naman itong ang min naman ito 'yun. Ito silang dalawa. Na hindi pa napuputol. So dito natin unahin. Ito dito. Pangalawang ang unang junction box. Yan. So ito ang main line 1 at saka line 2. Bago 'yon, ilayin natin 'to. Kasi mangyayari ngayon, dahil doon sa tatlong bumaba, ito ang nandun sa switch. Tap natin ito yung puti. So katunayan ang LED doon sa sa switch ay puti para tayo malito. Yan. So wala pa tayong magagawa. Wala pa tayong high-tech na wire stepper. Ito ang ating stepper magagawa. Medyo na to tawag nito. Hindi na siya medyo kinalawang. Matagal din tayo nakapag magagawa. Puro lang tayo repair nakaraan mga vlog ko. So ito ang main. Palitan natin yung puti. Dito ito, may number tumagawa. Ito ang aking So number 12. Dito tayo sa number 12. Sa pangalawang butas. Yung striper mga gawa, pwede naman tayo makabili ng striper So pag nakaipon tayo. So ito dahil ito, ilaw to. Punta sa ilaw to, dito sa ito to. Ito ang ilaw na to. Dalawa yan, di ba? Puti at saka itim. So kukunin natin yung puti. Dahil may color coding tayo sa wire. Hindi lang color coding ng sasakyan mga gawa ha. Color coding sa wire. Meron ng color coding sa wire. So, balitan natin to. Ayan. Isa lang natin ibababa kasi sa to. Sa switch mamaya. Saka ito. Pagkakat sa splice, yan. Maganda kasi nalagay mo dito sa striper natin, yung pambalat, number 12, para ang kanyang tanso hindi siya nababawasan. Pero meron na ngayong magawa high-tech na pambalat. Hindi na ganito. Na siya. Kunting ipit lang. So, live papunta sa switch. Yan. Yan mga gawa. So, saka tayo maglagay ng electrical tape. Ito naman sa mga ilaw. Ilaw to doon sa kabila. Ito to. Punta doon sa unang ilaw. Dito sa ito. Itatap din natin to sa kanilang puti din. Yun. So puti ito. Ito sa switch. Yan. Sa switch ito yung dalawa na to. Naging dalawa lang kasi iniulay natin, dito natin ilagay yung isa. So dalawa na to sa switch. Ang mangyayari nito mga gawa, kunin natin yung itim. Balat.
Yan. Balat din sa kabila. Sa isang itim din sa ilaw. Tapos sa switch. Sa switch to. Yan. Yan. So, pwede natin i-splice to. Lagay ng electrical tape na yan. Sarado na to. Isa sa switch, isa sa ilaw. Sabay lagyan ng electrical tape. Yan. Isang ilaw na yan, mga gawa. Ito namang ilaw na isa. Ito. Pupunta naman sa switch. Yan. Mamaya iguguhit ko yun para maunawaan nyo doon sa pader. Hindi na tayo maguguhit doon sa papel o yellow pad o bond paper. So pinakita ko na sa actual ang pag splice. Tapos papunta sa switch. Ang ano lang magawa pag nagkakasalubong, yung bawal yun, sasabog yun. Huwag pagsasalubungin ng isang doon sa Johnson box, makikita niyo naman kung lalo na pag may color coding So sa switch ulit. At saka isa sa ilaw naman. Sa ilaw, ilaw number 2 to. Kasi number 3 na itap na natin dito. Nagkakaroon ng blink yung yung isang ilaw, nagkakaroon ng blink. For example, naka-on yung switch, naka-off. Tapos may ilaw na nag-blink. Grounded yun. Meron doon hindi mga napaka-splice na nagkasalubong, pero maaari ganito mangyari. Nakatap pa dito sa isang light, pagdating dito sa kabila, ibang natapan mo kasi wala kang color coding na wire. So nagkakaroon ng diferensya, nagkakaroon ng blink kahit naka-off yung switch. Baga nakakalito. Ito dahil may color coding tayo, advantage to. Yan. Isang punta sa galing sa switch, galing sa ilaw, tipan na yan. So ito mga gawa, ang isang live naman, ito live to mga gawa, line 1 at saka line 2 to. Basta ang isang dyan, ang galing sa switch, isa lang yan. Ang isa lang ibababa doon. Return yan, return. Tapos ito naman na item, basta alam natin yan na line 1. Line 2 to, line 2. Yan. Balatan natin to. Yan. Ang galing sa ilaw, mga gawa na puti. Ito. Sa ilaw to galing Ito at saka ito. Yan. Dito natin itatap sa line 2. Kasi ang line 1 nakababa na sa switch Yan. Kasi ito sa ilaw na yan, sa switch, ilaw at saka switch, dalawang ilaw na yan. Cheating na yan. Dalawang ilaw. So ito naman mga gawa, ito yung nag-color coding pa rin yan. Kaya lang dito sa puti, sa itim natin tatap yung puti na to. Yan. Basta walang sinabang sa lubong. Kasi pag ito itinap mo dito sa kabila, magiging na yun, rekta na yun ang tawag nun. Pag itong silang dalawa nakatap dito, saka ito, rekta na yan. Ito sila. Yan, mali yun, rekta na yan. So pinag-iwaiwali pa rin natin sila, naka-distribute sila. Distribute ng isang ilaw
pumunta sa switch. Isang ilaw naman galing sa papunta sa switch. Ito sila. So, nagkaroon sila ng hiwalay. Hindi sila nagsama. Ito yung dalawa na to. Pagsasamahan natin to. Live na to ha, line 1, isang itim. Yan. Ang mangyayari sa isang live, dalawang nakapatong sa kanya, dalawang nakatap. Kasi ang isang live, ang galing sa ilaw mga gawa, isang naka ano sa live, nakarekta. Ang dalawang ito, ilaw. Mamaya iguguhit ko doon sa diagram. Basta ito mga gawa, galing na sa ilaw to ha. Dito tayo kumuha ng itim sa ilaw. Ito. Ilaw at saka switch. Ilaw at saka switch, isa. At saka switch naman, isang live. Galing naman sa ilaw, dalawang puti, isang live. Yon. Intindihan nyo na. Ganyan. Isa sa ilaw at saka sa switch. Isang ilaw na yan. Isa sa ilaw ulit, mula sa switch. Pangalawang ilaw. Isang live papunta sa switch. Yan. At saka ilaw, dalawa to. At saka isang line 2. Yun. Pag inon doon mga gawa, magkakaroon ng power kasi nandun ang switch natin eh. Yun. Dahil ito, itim sa itim din to. Yung sa ilaw, at sa switch. Ito naman yung puti. Dito yung puti. Napunta sa itim. So dito tayo magtatap ngayon ng itim. Ito. Dahil dito, itim dito, tapos puti, punta sa ilaw. Ito ilaw to ha, pumunta sa ilaw to. So dito tayo sa itim. Kasi pag dito natin itap mga gawa, magkakaroon ng blink yun. Bakit magkakaroon ng blink? Kasi mali ang tinapan natin. Ito. Kasi kung maano sana ito mga gawa, dito tayo magtatap dito, sa area na to. Ito. Yan. Dahil magkakasiksikan na sila rito, kagawa, nagawa tayo isang Johnson box. So ang tab natin ito mga gawa, dito sa itim. Ito. Yan. Walang grounded dyan. Walang grounded kasi itim, papunta sa ilaw. Ito naman isang itim, papunta sa switch. Itong puti, nagtap na tayo dito ng puti sa puti. Live na, may supply na yon na na isang live nakababa. So ito yon. So ito din natin pakialaman to sa line 1 na yan kasi mayroon ng nakababa. So ito lang tayo sa itim sa puti. Yon mga gawa. Kasi pag ganyan na mga gawa, nakakalito yan eh. Kung hindi naka color coding tayo, malilito tayo. Hanggat na-tap natin kung saan, lalo na tulad tayong tester na battery. Ito lang ang advisable mga gawa. So puti ito, doon tayo sa itim. Yan. Dito tayo. Kaya dyan sumbox ng tawag eh. Itim, line 2 to, line 2. Kasi ang line 1 dyan, itong puti. Itong puti na bumaba na doon sa switch. Hindi natin na ano itong mga gawa, puputulin. Kasi pagdating doon, ito naman, susupply natin yung sala. Dalawang live ang kailangan natin ito. Para supply yung sala doon, magkakaroon ng ilaw doon. Tsaka
higaan na ano, nakaangat sa flooring lang. Isang live yun. So dito na tayo kukuha. Saksakan yun. Saksakan. For example, may dalawang natutulog doon kasi 4 feet ang lapad doon mga gawa. Isang plywood. So sabi na nga mo ko lagyan ng saksakan at saka switch, lagyan ng ilaw. So kukuha tayo dito ng live at saka ilaw din doon sa kanila. So ito yon. Itong puti galing sa ilaw, dito tayo kukuha sa itim. Kasi ito itim sa puti. So ito yon mga gawa. Kung di itong mga gawa, nakakalito talaga. Kaya unawain nyo mabuti itong video ko na to. Itong upload ko na to. Unawain nyo para hindi kayo magkaroon ng shortage. Panoorin nyo mga gawa hanggang dulo. Yan. Surbol na yan mga gawa. So di natin pinakailaman to ha. Kasi supply ito sa punta sa switch. Bumaba na to. Yan. So ito may power na to. Nagtap lang tayo dito. Splice ng switch sa ilaw. Isang switch, isang ilaw. Itong dalawa nita. Ito naman, live naman, papunta sa ilaw na to. Ilaw. Ito ilaw. Ilaw. Live. Kapares dito yan. Kaya may power ng dalawa na to. Doon sa ano baba. So ito naman mga gawa, itatap natin to para supplyan yung sala. Tabihan natin to kasi sa ilaw yan, baka matapan natin. So ito naman tayo, live na to. Papunta doon sa supply natin sa sala. Itim sa itim ulit. Kahit magkapalit naman yan, walang problema yan, mga ano, walang kaso yan. Kaya lang, ilagay lang natin sa ano. Yan. Hindi tayo magawa mangingikil ng tanso kasi pag mangingikil na tayo ng tanso, pwede putulin to, paiksian. So, pangit yun mga gawa. Huwag tayong magaganyan sa ating mga ginagawa kasi pangit yun, hindi tayo pagkakatiwala ng amo natin. Hanggat pagdating dito sa ano, Johnson box, may kapos, may hindi maayos yung pagka-splice kasi maliliit yung ano, yung allowance. Yun. Kasi naman tayo sa puti. Puti sa puti. Yan. Sasabi ko sa inyo mga gawa, bago kayo mag-tap doon sa breaker, naka-ano na tayo dito ha, naka-splicing na tayo para hindi tayo laging naka-alerto na ito live, ito live. Kasi pag doon pa lang, pag sumabit tayo dito, sa ano natin, kasi bakal to, background to. Yan mga gawa. So may power na doon yung kwarto pag ino natin yung breaker. Ito mga gawa, ito pumunta sa sala yan, ito sala yan. So dito mga gawa kasi dito sila nagcruising, kumbaga ano, dito sila papanagpo para supplyan ang isang ilaw, ang isang switch, ang isang ano, papunta ulit doon sa kabilang ibayo kung saan mo gusto supplyan. Kaya dito sila nagkakatampa-panagpo, kaya Johnson box ang tawag nito. Natipan na natin to, yung switch at saka light, o ilaw at saka light. Sabay suksok na natin dyan para takpan natin. Pwede naman hindi takpan yan mga gawa, pwede rin natin takpan, hindi. Pero advisable na takpan yan kasi meron tayo rito ano. So papabili tayo doon sa amo ko.
maduduga ang ano eh, maduduga ang hardware eh. So pag bumili ka dapat isang set na yan, may takip na yan. So dahil amo ko lang bumili nito, pag bumili talaga nito, pag tayong manggagawa ang bumili, request na tayo ng takip. Ang takip na magawa nasa 15. Ang itong sumbak na to, 25 ko to. Itong isa na to. Yung utility box naman, yung gaya nung sa ayun yun. Yun utility box na yun. Yun. Ano yan? Nasa 15 lang yan. Ito ang mahal. Diyan sumbak. Yun mga gawa. Sabay ano natin, i-insert na natin. Baka pag sinabi ng amo natin na takpan mo, iyan construct, takpan mo yan. Ready na tayo. Yan ang kagandahan ng mga gawa, ng mahabang mga sombra dun sa ano. Kasi nakakapag-tip tayo ng diro-diretso. Nakakapag-tip tayo ng nakalusot yung electrical tape dun sa maluwag. Yan mga gawa oh. Pogi yan. Excuse me. So ito gagawang tibay ano ng ating metal paring. Mga gawa. Itong ano natin, pattern. Ito ang switch, 3 wire yan. 4. Ito ang live. Yan. Ito naman yung ano, yung main line 1, line 2. Ito naman ang ilaw. 3 ilaw tayo. Yan. Ilaw. So anong nangyari mga gawa? Dahil 3 ilaw yan. Bago pa tayo rito. Ito pumunta sa switch. Pikapin natin to. Ito. Tatagpo siya dito, pumunta sa ilaw, galing sa switch, tataas siya. Kaya nagkakaroon ng junction box. Tapos ito naman, papunta sa ilaw ulit. Dito junction box na yan. Ito rin naman, papunta sa isang ilaw din dito. Ito silang panagpo. Ito naman itong pang-apat na to, tatap natin dito. Tatap natin dyan. Yan. Tap sila. Yan. So may power na ito dito. Isa. Bumaba doon sa switch. Ito naman yung 3 na to. 3 na yan. Pagsasamahin natin to. Sila. Ito. Pagsama-sama yan dyan. Yan. Kaya isang ilaw, isa sa ilaw, isa sa live. Itong junction box. Bale, 3 splice. Tapos dito sa live, isang splice yung lang sila. Isang splicing. Pag switch ito dito, makakaroon ng power, iilaw to. Pag switch naman ito dito, kasi isang live, iilaw to. Pag switch naman ito dito, iilaw yun. Kaya simple lang yung yung mga 2-way, saka na lang yun pag may project tayo. Kaya rin naman ikagawa yun gawin. Yun mga gawa. Sana may natutunan kayo ng aking tutorial ngayon mga gawa dito sa ilaw natin na simple lang naman yan pero nakakalito. Pero panoorin nyo hanggang dulo itong aking upload na to sa aking YouTube channel. Matutunan nyo paano gumawa ng ilaw. Ito. Paano magtap ng ilaw mga gawa. Umpisa hanggang dulo. Gumawa na ako ng pattern. Ito na siya. So, yun. At saka actual. Nandun na actual kanina sa aking upload. So, maraming salamat mga gawa sa patuloy nyong pag-subscribe sa aking YouTube channel. Pagtangkilik sa aking mga bagong video. Salamat mga gawa. At paki-post na rin ang ring bell para update kayo sa bagong upload ko. Salamat mga kagawa. Salamat mga kagawa. Sana mga gawa, matulungan nyo akong maka 1,000 subscriber ako mga gawa. Dahil
Yan ang hinahangat na, yan naman hinahangat ng mga vlogger, mga 1,000 subscriber. Sana may tutunan kayo sa aking bagong upload na to. At maraming salamat sa patuloy. At nagla-like at pakipost ang ring video.